Tuturo ko sa inyo kung paano mag-slow motion sa Adobe Premiere, kahit anong version. Open muna natin yung Adobe Premiere. Tapos, kuha tayo ng clips. Kunin natin to. Okay, 3, 2, 1, go. Malinaw yung boss ko, no? Forehead to forehead. Yan. Tag natin yan. Sumama yung boses. Pag hindi sumasama yung boses, i-click nyo to. Yan. Na-disable kasi. Takasan natin yung boses. Ito na. Okay, 3, 2, 1, go. Gusto natin muna yung kulay. Ito pala yung gamit kong ano. Yan, yun na lang. Yan. Okay, 3, 2, 1, go. Yan yung boss ko, Diba siya? Forehead to forehead. Hindi siya distorted. Tinginan. Yan, tap natin doon. Tapos copy natin, Alt, tapos click mo yung video, tapos bubunggan siyang ganun. Yun, copy na siya. Ito yung slow motion natin, ito yung original. Copy natin yung sound, ganun din. Stretch natin to, click mo yung R, tapos hugot. Yun. Mag-iba yung ano mo, yung cursor ba yung tawag din, yun. Saka parang arrow. Mag-iba siya. Stretch natin siya hanggang 42. Yan. Naka 60 FPS kasi ako gawin natin siyang 42. Pag 60 FPS hanggang slow down mo siya hanggang 40% pwede. Yung boss ko. Yung boss ko. Yun, parang mawala ako sa boss ko. Yan, kasi na slow motion siya masyado. Yan. Nasa 24 seconds pala siya, layo. Yan. Yan. Teka lang. Alas 25 seconds siya. Ito yung original. Okay, 3, 2, 1, go. Forehead to forehead. Yan. Tinginan. Complex lang, So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo. Lalo na sa mga nag-uumpisa or beginners. Yung mga pro, matagal, alam na to Yung mga beginner pa lang. Beginners. So, yun lang guys. See you at my next tutorial. Thank you.